Yo, what up guys? Naidaghang mga kuhan dito no, mga iro sa baybayon atong suwad dyan o makaya ba na to o padool. Kuyo. Ginagawa mo. Pergahe na. Kuyo. Wah, yun, didid mag yun. Last naman ha, last call. Kuyo. So wag yun guys, wag mo dool, paggahi ang duhay. Ultimo, iro, di natatag doon. Hahay.